Hindi pa tumapuno itong gisalag na. Malalo pa dyan. So para magdakag sa mga. Hindi pa tumapuno itong tubig sa washing machine. Kaya nang aswas na. Magawas ko pa dyan ng pahangin. So ang ilang masasalod. So napahangin ka. Bye. Let's go outside. Have some fresh air from the sea. Bye-bye ang palibot. Ano pa sa palibot rin sa inaak. So unfortunately, kuan hang sagot among bye-bye karon kay murag taog man gapon. Itong lipita dahil yung sagot to. Wala. Ano ito? Pangin balik bye-bye. Igang ay ganang iyan sa masulod din sa bawas sa bahay ng pangin. Uy! Ay na ko ay basig na puno na ito akong sinalod. Napuno na ito akong sinalod dito. Bukli na ko. Okay. Napuno akong washing machine. Sa pangis mo pa dito sa bye-bye kayo. Hindi ka mo susunod. Atipid natin dito. So, bari ang bagto sa kong sinalog, sinapuno na to. Hey, labar ang ito. Maglaba ito, maglaba.